Good morning! Happy Friday, guys! Ayun. Hindi ko alam kung anong oras na tumigil yung ulan. Pero ayun, may mga tulo-tulo pa rin. Tipi Boy! Kaloka to si Tipi Boy tsaka si Dingdong kapag ka nagdikit. Ayan, nag-aangilan. Kaloka. Ano, wait lang. Lalaro ko to nung bata ako. Yung bag. Ano? Hindi bag. Tawag dito. Ayan o. Ayan. Yan. Ang tawag dito. So, basta nilalaro ko yan. Dati pinuputulan namin ng ano yan. Ng paa kasi yung dulo ng paa niya is matalim. Pero syempre kawawa naman na-realize ko ngayon. Ang bad ko pala ng bata ako. Charot. Ayan. Magandang umaga, guys. Ang lamig. Buti na lang hindi na nawala yung kuryente. Kaya ano yung tulog namin. Tuloy-tuloy. Pero ayun nga si mama. Kising na yan ang ano pa. Alas 5 yata, alas 4 kising na yan. Ayun na, umena na. May nakasalang na. Pagkain ata ng aso yan. Si auntie. Ayan. Sinasalang niya na ng maaga. Or si mama. Sarap no. Narinig niya yung ano, tilaok ng manok. Ayan, nag-iisang manok namin. Ay, hindi pala. May mga ano pa. Ayan. Ito pala. Diyos ko Lord, itong dalawang aso na to talaga. Tapos yung bukid, kita nyo, may fog pa. Dahil sa ulan kagabi. Dito yung mga birds. Basta guys, di ko ma-explain yung happiness ko pagka nandito ako sa ano, sa probinsya. Iba talaga pag probinsya. Ayun pa ulit-ulit ko na sinasabi sa inyo. Pero yung malamang sa malamang is mapapadalas nga kami rito. So ayun, kaya pumunta kami rito at naghatid lang ako ng ano, ng budget para sa pagpapagawa. And hopefully may makuha ng gagawa ng ano sa ibaba para maano na, malinis na nila dyan. Agad yung gumising ah. Prepare na agad ng ano, pagkain ng aso. Tilaok. Tilaok. Layrak man may pinasurug-surugan niyo sa do, pilay na lugod. Wala, bad. Adi, apali ka bad niya dito sa gabi? Bad ka ha. Ama din para ipisa ano ay ato dilugod na ka. Yung ano, tumatalon pag ano, gutom. Wawa mo. Ayun, natalon be. Yung isa na yun o ito? Yan to, isa. Ito yun. Ano, pilay-pilay yun ngayon. Salba ito si ano. Gusto mo? Ngayon, palwasin na nga na isa na. Balbalan ka. Balbala na yan. Ready na ang almusal. Hindi pa kami nag-aalmusal. Nagre-ready na rin si auntie mag-ano naman ng lunch. Colors. Kala ko pagluluto ka na ng lunch, auntie. Yan. Ay, baby, may ano. Wala nga lang. Buksan na. Sana ba yung mga yun? Handa ni Jepoy. Happy birthday, Jepoy. Happy birthday. Handa mo tuyo. Birthday to you. Grabe, 18 na ako. Wow! 18 years ago. Kain tayo, guys. Ayan. Siyempre, papahuli ba tayo sa Ano yan?
Daing. Bisugo ata to. Oh, bisugo. Tam-tam! Tam-tam! Papainit ka na naman, tam-tam! Halika na! Ay, pusa mo, me? Ipusa doon si mama sa ano. Panggata. Buti marunong ka niyan. Ha? Ayun, no. Sarap na naman nalulutuin ni auntie. So, kain naman tayo. Ha? Kain naman tayo. Pero So, paano ba? Pag dito sa probinsya, talagang paano si 60. Dito mga ulam na ganito, simple lang to. Pero, Lakas sa kanin, ano? oo. Simpleng ulam na malakas sa kanin. Simpleng ulam, malakas sa kanin. Bugitis. Yung meat siya ng clam or halaan. Ayan, gagataan sa malunggay. With matching ano pa. Sinigang, oh my goodness. Huwag nang umasang si sexy pa, auntie. Yung pangarap kong makapagtupis, hindi na ata matutupad. Hindi na matutupad ang tupis. Bango! Wala nang tupis. O, yung ganyan magata, guys. Sinaano muna. Niluluto muna yung gata. Kasama ng marikado. Bicol style. Sili is life. Yan. Hayun, no? Hayun, no? Ito pala naamoy ko, eh. May papansit si, ano, si Japong. Ka-birthday pala ni, ano, ni Japong si Dwight. Ay, amo. Oo nga, eh. Ang galing-galing. Ayun, happy birthday, Dwight. Ka-birthday mo si, ano, si Japong. Si brother. So, ayan, may handa ka rin. Ayan. Para sa'yo din yan, Dwight. Ayan po, may ano, pulutan. Palambot na ba ito? Mumulutan lang tayo mamaya. Tsaka ito, buto-buto to eh. Talaga. Ayan. Parang may isang case na ako nakita doon, ah. May isang case na ako nakita. Wow. Umahalo na yan. Yan daw yung inumin nila eh. Tapos magkakaroon ng gin din doon. Nagpapalitan siya. Papalitan. Si Lola iinom yan eh para lumakas-lakas eh. Excited nga. Umiinom talaga yan si Lola? Mahirap. Yung ganyan pa? Pag umiinom sila, Oo. yung may mga natitira sa botel, Oo. sinasyat niya pa. Hala. Si Lola umiinom pa pala yan. Kaya ako minsan sabi nga, nahihilo ako. Ah! Lasing na pala. Ikaw talaga, Lola. Ah. Masakit nga daw ang loob niya. Wala, hingi nga raw siya talaga. Tumadora pala si Lola. Paano kasi papawanin? Tama na. Ah. Diyos ata. Di ba pa Diyos? Uminom ka. Tama na. Sabi niya matapos hindi pala. Di ba? Loko yun si Lola eh. May tagayan ko na. Masam eh. Nandito sila. Nagbibidyo okay na. Happy birthday! Nox! Ilan ka na? 18 pa lang daw siya. 35. Ayan. Boy birit si Nini.
lasing na eh. Puro patawan eh. Ayan yung mag-ama rito. Umuwi na mga nalasing na. Go, go. Go in. Kulit. Ayan, di naman kami nag-iinom guys. Nagbe-video ka lang. Pastor? Magaling ba boss? Maganda boss si Pastor? Ah, talaga. Ano, may napili ka ng kanta? Pindutin mo na doon. Sus, sabi mo na kay ano. Hindi ba yun? Ayaw mo na, meron ba doon? Doon sa Kakanta si Jada. ayaw mo na daw. Kakanta ka Jada. May mga hurada eh. Dapat ganyan eh, no? Pag nagkakamali. Oo, para ano, patay agad. Pag yung pinakagong. Grabe, isang bote nyo nung oras na yan pa rin yun. Nakakaloka. Ano charge? May tama ka na? May tama na ba? Ah, sige, sige. Sige. Happy birthday ulit ah. Baon mo, Rod. Yung baon mo. Dali mo na. Panis. Takpan mo, Rod. Takpan. Naku, yan na si Jada. Pagdalit kayo ni Ate Pilar, dali. Ah, yun pala yun. Wow.
kaya si Mau pa si tita mo. Galing Jada. Galing ni Ding Ding ah. Galing oh. Lapit na lapit, ako'y lalapit, layo, basta lumalayo, labo, ika'y malabo, tayo'y malabo, umalik, at wala'y kaalis, tatakbo ng mabilis, yayakapin ng mahigpit. Ang hirapan, di mo alam ang iyong pupuntahan. Kung ako ba ay pagbibigyan o nalilito lang kung saan. Tatakbo, tataloy, sisigaw ang pangalan mo. Iisipin na lang panaginip lahat ng ito. Bakit ka kailangan pang umalis? Pakiusap na huwag ka nang lumilis. Tayo'y mag-usap, teka lang, ika'y huminto. Huwag mo kong iwan, ayusin natin to. Daling sabihin na ayaw mo na, pero pinag-isipan mo ba? So, hello guys. Magandang gabi. Ano? Saan matutulog saan? Ha? Ay, tama po siya. Kakain pa? Ayun. Tapos na sila tito mo doon? Nagiinom pa. So, ayun, after kumanta ni Jada, makit na kami. Ang galing pala ni Ding Ding ah! Ganda ng boses ah. Akala ko nagjo-joke lang siya na ano. Ganda pala ng boses ng babaitang to. So, ayan nga guys. Third night namin ngayon. So, last day tomorrow and last night. Kaya, Sunday, uuwi na kami. Sama ka na ba? May iwan ka pa rito? Dito naman ako kay Ate Bila. Kaso kailangan natin magpaalam sa mama mo eh. Alam na yan. Hindi pwede, no. Alam mo naman yung mama mo mamaya. Paluin ka nun. Hindi ka Hindi nagpaalam ng maayos. So, ayun. Gusto niya magpaiwan na muna tapos babalikan ko siya pag hinatid ko naman si Kuya Chris niya dito. Pero, ayun nga, kailangan muna naman magpaalam sa nanay niya. So, ayun guys. Ano ba sinasabi ko kanina, Ding? Nawala tuloy ako. So, ayun. Tapos na ata yung ano doon. Video ko. Nagliligpit natin yung mga boys doon. Liligo na po si Tito Richard eh. Oo. Tapos na nga yun. So, yeah. Tingnan natin kung makasunod pa si ate mo rito. Katabi ko pa rin si Jada na sobrang likot. Grabe. Kagabi, alam nyo ba? Nandito na sa mukha ko yung tuhod niya. Kalokang batang to. Grabe. 360 degrees kung umikot. Nakaka-lurks. So, ayan. Lapit na umuwi. Uwi ka na, Jada. Galing ni Jada. Panoorin natin bukas pag in-edit ko yung vlog na pagkanta mo. So, yeah. We'll see you tomorrow, guys. Good night. Buti hindi ako nagong. Oo nga eh.